Okay, so hello class and good day. In this lecture video, mag-sample problem ta using the while statement. Okay, para masabtan gid siya og tarong. Okay, so sample problem. This is your sample problem. Two numbers are entered to the keyboard. Write a program to find the value of one number raised to the power of another. So, unsay pasabot niya? Okay, so nga niya ang pasabot niya. Example, this one. Duha daw ko ka-number ang input sa keyboard. So, ang ingon tag number 1 and si number 2. Then, maghimo daw program wherein i-evaluate nato tong unsay answer if ang number 1 no is raised to the power of n2. So, may man siya og n1 raised to n2. So, for example, ang ato ang N1 is equivalent to 2. Tapos, ang ato ang N2 is equivalent to 3. So, dapat 2 to the 3. So, this should be, ang output should be 8. So, we will code this using the while statement. Okay, so, try na to code gamit ang while statement. But before that, before ta mag-code sa while statement, ato sa siyang unsay magunahon na sa taog solution. Unsa kayay solution ani nga problema. Again, akong utrohon na coding should mura ni siya og math ang coding actually. Dapat magunahon na sa solution, you know, answer mo mag it is kuan magud na kanang aimlessly ra kaayo mo diretso mo code ba. So magunaw na sa mugon sa inyong buhaton. Unsa kaya possible na solution na come up na to ani? Okay, unsa man sa kani? So first, what you need to do is uh, this one. Um, First is magunaw na mo unsaon man ni siya ha. When multiplying or raising a number to another, unsa may mahitabo, di ba? For example, 2 is raised to 3 is like saying, is like multiplying 2 to itself 3 times. Di ba? Mura maging ana, di ba? So, 2 times 2 times 2. So, that is, mamana siya ang pasabot ani. For example, another example, 2 to the, okay, ano na lang, 2. 7 to the 4. So, it's like saying 7 is multiplied to itself 4 times. So, kung ato ning tanawon, mura gyud siya looping, di ba? Kay magbalik-balik man siya og multiply sa iyang self. Kani gi-multiply man siya 4 times. So, 7 is multiplied by 7. Tapos, ang answer ani is multiplied by 7. Tapos, ang answer na po ani is multiplied by 7. Diba? Tapos, 2 times 2, this is multiplied. Tapos, ang answer ani gi-multiply na po nato sa another 2. So, kung atong tanawon ng pattern, this involves looping or repetition. So, in this case, unsa man ato ang buhaton ani? No, since ato namang na-discover, pwede siya, magbalik-balik man din siya. So, try na to ni butang sa while, sa sulod sa while. Kaning magbalik-balik ng mga operation. So, unsa ka ni? Okay. Unsa ka niya itong mabutang sa sulod sa while kaning mga magbalik-balik. So, ato sa tanawon atro ang problem, two numbers are entered to the keyboard. So, natay duha ka number. Let's say si N1 is inputted to the keyboard and N2. Tapos, gi-print F na to. Okay, enter two numbers, something like that. Enter two number. Tapos, scan F, N1, and si N2. Okay, mura ra ning pseudocode akong gisulat ha. Okay. So,
printf, so na scanf na, so nanantay value ni n1 ug ni n2 diri. Karon ato ang kung magamit ta og while, unsa ganitong atong pinakauna naon kanus ata mo hunong. Okay? Unsa nga condition ka atong ibutang diha para ma-indicate nga mopadayon pa ta or mohunong. Diba? So, kanus ata mohunong. Kung tanawon nato ni nga example, saman ni hunong ta once na multiply na ang number sa katong iyang gi-raise kato nga times. So, kanina na-multiply naman siya 4 times, so mohunong na ta. Kanina na-multiply na siya 3 times, so mo-stop na ta. So, sakto pa, since kaning sa number is like our n2, kani si n2 ang mo-indicate og kanus ata mo hunong. Diba? So, unsa man na? So, man na to pagkabalo nga, uy, niabot na sa n2, mohunong na ta. Mangita magdiri. In that case, since niabot naman og n2, dapat mo stop na, mag-initialize ta og another value nga mo'y mo approach kang n2. No? Sunda mo na dahil ni ato ang murag counter. Okay? Counter or para dili ra na ako masulat, muna ni ato ang I. Okay? Is equals to 0. Kaning I, muna siya ang mo dagan padong kang n2. So, kung si I maabot kang n2, pasabot mo, hunong na. So, atong i-try diri if I is less than n2, okay, if I is less than n2 mo padayon. If I is greater than n2, sa ato pa, if our atong n2 is pareha ani, ang ato ang n2 is 3, so sa ato pa, if our I niabot na siya og 4, dili na siya mo execute. Okay? Okay, so, ma'am, siguro magsugod ta sa 1 para dili libog. Okay, so, again, pwede mo magsugod sa 0, pwede mo magsugod sa 1, pero sige, sugod ta sa 1 para dili siya kaayo labad sa 1. Sugod ta sa 1, tapos less than or equal to n2. Diya. Okay na. Now, what we're about to do next is unsay content nato diri sa sulod. Okay, again, before pa data mag body of the loop, no? Of course, ang ato ang I, we should increment that para moabot gid siya, para mohunong, no? Para moabot siya kang n2 here. Pag mosobra na siya, mohunong na dahil ang ato ang loop. So, dapat mag-increment ta sa ato ang I. Okay, so that nanatay initialization phase, nanatay condition phase, nanatay updating phase. Diri na din ta sa body of the loop. So, diri sa body of the loop, unsa atong buhaton? We multiply n1, no? n2 times. Okay? So, unsaon man na siya? So, first and foremost, dapat natin sudlanan sa itong answer. So, katong this one is 8, diba? So, dapat natin sudlanan or muoy variable na muoy musulod aning value nga 8. So, let's call that the answer ans nga variable. So, diyan na to ibutang nga to ang answer. So, here, since this one man, so, of course, magamit na sa answer na to ang variable diha. Equivalent, equal na to siya sa n1 times n1. Ano man na. Okay, again, this raised to the power is like multiplying the variable, the value by itself, diba? Mamatong keyword, multiplying the value by itself and 2 times. So here, we are multiplying the value by itself in 2 times. The same rin siya o concept actually. Okay. Now, ang problema lang ani niya is that always ma-update ang ato ang answer nga variable. So, to avoid that, no, always siya ma-update kay nga no, kada n times n
mo'y mo answer diri. N times n na tuyok na pod, tapos n times n na pod ma-change na pod yung value diri. So dapat mangita tag pamaagi nga ma-retain nato ang answer sa previous nga loop. So mag-ans ta diha plus n1 times n1. So ato sa din siyang butangan og initial nga value. Okay? Mamurag sayop lagi. Actually, yes, this is wrong. Okay, so muna dayon na, di ba? So before ta nag-code, at least na-realize na to nga sayop. Nganong sayop man, na plus nag-involve. Wherein in this case, wala tay plus nakita. So, let's use the ands. No? Si ands here, pwede na to siya i-equivalent kang n1. So, ang ato ang ands diha, natay ands. Wherein pwede na to ni siya dayon equivalent ang ato ang ans is was n1. So, pwede na din na diha ma-ans times n1. So, in this manner, ato ang na store ang answer sa previous nga loop sa ans, tapos i-times nato kang n1. In the first iteration, ang atong n1 is still is mo'y value ni at nasa ato ang ans na variable. Okay, try na nato ni siya code sa atong code blocks. Diba? Tapos, try na to, mudagan ba siya or dili. Tapos, dito na din ta sa debugging nga phase. Huwag na to na din i-check o unsay sayop atong program. Okay. So, na, magana ang enter na ko. Okay. So, here we have the int. Sa ganito nga mga variable itong gamit si n1, si n2, si ans, then si I. And then, I is atong initialize into 0. Tapos si ans is we initialize to n1. Next is we ask the user to input two number. And then atong scanf percent %d para sa n1 tapos n2. Once na natin value, mag-start ta sa atong while. And sa ganito itong condition sa atong while is I less than or equal to n2. I1 man din ito ang I. Yes. Start na din ta sa atong block. Mag-iterate sa ta sa ato ang I. Diyan. Okay. Next is the body of the loop. So the body of the loop, kato na dahil to akong atong gibutang kaganina, wherein ans is equals to ans times n1. Okay? Then, i-print na dahil na to ang answer. Hmm. Okay. So, as you can see, una na to siya, una-una ang problem, no? Nauna na to siya og sulat sa papel. Dali na lang ta naka-code.
Now, atong buhaton na ni sa to na lang ni siyang ipadagan. Try na to madagan. Nga, nidagan siya. Okay, enter two number, balik to 2 and 3. So, the answer is 0. Okay, nga namang 0 man. Ans is equals to n1 and n2. Ans is equals to n1. Ah, okay. So, this one here should be there. Okay, sipit akong ordering. So, muna siya diri karon nag-play ang role sa sequential. Nga naman to kaganina. So, kato kaganina, ang atohang ans, kung napato diri ang atong ans is now equals to n1. Atong n1 in this case, wala pa may value. So, ang nabutang sa atong ans diri, wala pa value pod. So, in that case, dili gini siya mo. Dili, ang mabutang diri nga ans is katong um, 0 or katong null nga value. Kay dirian naman nato gi-inputan. So before nato i-assign si Ann sa value ni N1, dapat na value si N1 naka-input na si user. So in this case, diri na ta mag-assign kang Ann sa value ni N1. So let's try again. 16. Sobra lagi siya. Dapat 8. So what happened here? Unsay nahitabo, ma'am? What happened? So, okay. So, diri na ni karon. Diri na ang atong debugging nga phase. If dili mo run sa first try, inyo na dayon ni siyang i-investigate. Investigate ninyo og ngano kaha. So now let's investigate nganong 16 ang nigawas instead of 8, no? Ngano man to siya, ma'am? Unsa may nahitabo ato? So let us try to run this in our mind. Unsa gyud nakita sa atong compiler. So here we inputted n1 is equals to 2 and our n2 is equals to 3. Okay, our I is equals to 1 and our ans is n1. So this is, our ans is now equivalent to 2. In our first iteration, I is a less than, so the value of our I is 1. And our n2 is 3. So this is true. That is true. So mosulod siya diri Since ang ans is n1, here, i-times na to siya kang n1. So our n1 is 2 man. So we have, this is equivalent as 2 times 2. So our ans is equals to 4. So this will be 4. So our new value for our ans is now 4. And since ato mag-increment si I diri so our I here is I is equals to I plus 1. So this becomes, pila man? This becomes 2. Okay. So kato kung gingon ka ganina, ma'am, di ba nag-ingon makakaganina nga kaning gamiton sa niya una addition yung increment, di ba? Okay, so here di na siya mag-apply actually class kay nga no. Gigamit naman niya. Wala may line nagsunod ani, di ba? So bali wala man siya gigamit diretso. Okay, mo mahimo ra to gingato if nasa susod sa printf or nasa susulod sa kaning mga condition. But in this case, i-diretso ra na niya. Okay, just think of it that way. So this ang atong I diri is now equivalent to 2 here. So balik siya daha. Our I now is equivalent to 2. Lain na to ang atong color sa pen. Our I now is equivalent to 2. So is 2 less than equals to 3? Yes, it is true. So this is true. So mosulod siya diri Now remember, our ans is now 4, diba? Okay, diri ata mag-table ta diri para dili ra gid siya masabtan. So this is the number of iteration. So at iteration value I is equals to 1, no? Katong pagsulod pa lang diri our ans is equals to 4.
Okay. Now, at iteration 2, here, is true man eh. Sumusod siya diri ah. Since our ans is equals to 4 here, so ang mahitabuan ni 4 times ato and 1 is still 2, it is equals to 8. Diba? So, here our ans is equals to 8. Now, iterated na pod, our I is now added since I here is equals to 2 plus 1. So, may na siya og I is equals to 3. So, change pen. Mm. So, this is since, so our I here is equals to 3. So, if I is equals to 3, our answer is, this is still true since 3 is less than or equal to 3 man. Mag-aara kaayo actually. So, since 3 is less than or equal to 3, so this is true. So, our answer here, ang answer na to before is, ano man no, is 8. So, this becomes 8 times, since our ans here is 8 man, so 8 times 2 is 16. So, after this one, ang ans na to is 16. And then, sa next na iteration, is ang I mahimo nag 4, and since mahimo na mag 4 si I diri 4 less than 3 is now false. So this will now stop. Mo print na din siya sa answer. And since our ans in the last iteration is 16, so ang i-print niya dira is 16. So that is why 16 ang migawas na answer. Okay, so nag-gets. Now, unsa man ni nato para ang answer niya is 8. Now, think of, let's review, no? Og unsa tong ato ang kuan kay ganina. Okay, let's review. Pink. Okay, so let's review tong kaganina na to nga problema, no? Ang atong evaluation, di ba? Kung n1 raised to the n2 is like multiplying n1 and 2 times. So if for example, our n1 is equivalent to 2 and then our n2 is equivalent to 3, it's like 2 to the 3 or 2 times 2 times 2 or multiplying 2 3 times. Now, what happens diri magud sa ato ang code class is that sa first iteration kanina ang nahitabo. Okay, sa first pa lang na ang iteration. So, since gitimes naman ni diri sa pinakauna pa lang nga iteration, this one. So, unsa naman nang ang sunod na buhaton sa next nga iteration, kanina lang dayon. So, sa ato pa kung atong ihapon og kapila ra ta mabalik sa while loop kaduha ra. This one, 1 and 2. So, it's like saying, no, n1 is multiplied by itself n2 minus 1 times. Okay, n2 minus 1. Okay, 3 man ang atong n2, but in here, atong nakita is kaduha ra siya kaduha ra nahitabo ang multiplication. Di ba? Try tag another example where na n1 is 7, our n2 is 5. So, may na siya og 7 times 7 times 7 times 7 times 7. Diba? So, kung tanaw na to kapila ra gyud nahitabo ang multiplication, 1, okay, 2, and then this one, 3,
and this one 4. So sa ato pa, this 7 is like multiplied n2 minus 1 times. So in this case, unsa man natong i-edit sa atong code, instead na n2 ta diha minus ta diha og 1. Okay? So mo gini karon diri kita muhunong dapat. So kung tanawon nato tong kaganina nga evaluation, kani siya dapat diri pa lang nihunong na ta. Wa na ta ni sobra og isa diri. Muna na 16 kay nasobraan tag isa ka iteration. So if we run that, enter two numbers, 2 and 3. So we have 8. Sakto na siya. Sakto na ato ang answer. So let's try another input. 3 multiplied 3 times, that would be 27. Okay? So, nakagets ba sa problem? No? I-analyze ninyo ning code on your own if you have napamoy mga kaaligot-gut, no? Napamoy ka ng wala pa gyud siya nasabdan. Try siya og analyze on your own. So mo gini siya basically ang nahitabo. Mga nang nag-assign man kag ans diri. Okay, so if kana inyong pangutana nganong ans is that we need a variable that stores the answer sa kada iteration. So kung tanawon nato ang evaluation diri sa kilid, no, dapat na atay variable na mo store sa answer ani para i-multiply sa another 7 diri. Tapos kato na pud na variable kanina pud ang answer ani tanan, dapat ma-store niya para i-multiply na pud diri. So kana nga part sa atong solution, since nangita man tag murag kasudlan na nga value, of course dili ta siya og variable. So mo nang natay ans. So si ans bali ang ga-track, no, sa kani answer ani para i-multiply sa another sa itself na pod. So mo ni siya si ans. Mamanong n1 man ang imong gi-initialize, no, kang answer. It's because sa pinakasugod, as you can see here, kung atong tanawon, no, pareha man sila. So itself man ang gi-times. So mo ni kibali ang atong una nga ans. Kung tanawon ginato siya tarong, no, the 7 times 7 times 7, example lang ha. So this kana times ana, di ba? Tapos so muna siya tapos kanila na answer multiply ana. So murag ana siya. So if this is our ans times 7, tapos muna ni si ans times 7 na din na siya diha. So mo siya ang role ni ans diri. Okay? So kung nanapod tayo another 7 diha, kanina po tanan may tabo may ano ni siya ans times ana. So mo siya. And gi-minus 1 na to si n2, okay? Katong gi-minus 1, it's because kung tanaw na to kapila ra times, no, this is 1 time, 2 time, 3 time. That's upat ka 7 diri nakita. So this is basically 7 to the 4. So upat ka 7, pero since katulo ra man, no, na multiply si ans, so muna siyang n minus 1. Okay, so muna siya karon na to sample na problem sa while. So you will encounter more problems like this if you want to practice na sa katong let us sing a book. You can always solve for those. Solve ato para ma-practice ang inyong problem solving skills class. Okay? So that will be all for this lecture video. Hopefully na amoy nasabtan, no? If wala, please do contact me, ask me question anytime you like. Okay, so that will be all, and thank you.